Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon po sa Indogabos mga tugang, and live po kita ngunyan pagkatapos kang mga pirangal daw na ang sa indong lingkod ay nag-break lang naman. Anyway, ngunyan daw ning Lunes, ultimo dia de mes, last day of the month of July, mag-iribahan kita. Sa aga, Agosto na. August. At yan ang mga pangyayari sa kinabanta. Madalion talaga, sabi nga ni sa mga taong naghahalat, haluyon ang oras. Pero sa taong kadakol na ginigibo, ang bilis ng oras. Talaga ang bilis. Pero bakit ako bumababa? Yan, okay. Yan. Bumigat yata ako ngayon pagkagaling sa Manila, medyo kain dito, kain doon. Anyway, good afternoon po. Sana mag-iribahan kita giraray ngunyan aldaw. Pwede po kamong magduman sa DCGB News Online. Nasa ano ba tayo ngayon? Pero ako ngayon magde-data. Okay. So, anyway, mga tugang, ngunyan na aldaw na Lunes, petsa 31, kang bulan ng Hulyo, pwede po kamo mag-text sa kuya sa 0925-811-3851 o magduman po sa 966-533-8475. Yun, bakit ba bumababa? Spaghetting bumababa. Pababa ng pababa. Yan, bumababa ang aking upuan. Anyway, mga tugang, iribahan kita. Talaga, naggabat ka, Father. Nga lang kakakan siguro. Nagkangiri po ka. Kaya pasensya na papaayos na muna ang satuyang ngipon. Nagkangipo-ngipo. So tingo pa naman ang tinamaan. Yan. Anyway, mga tugang, ang ngunyan daw sa tuyang sineselebrar ang kapiestahan kang founder ng Society of Jesus, sa pamilyar na apo doon sinang Jesuita diyan sa Ateneo de Naga, so yun po yun, Ateneo de Manila, Ateneo de Davao, ang dami Ateneo yan ang founder po walang iba kundi si San Ignatius de Loyola. Yan ang pagurulayan tango niyan, mga tugang. Gusto nindong aramon ang buhay ni San Ignacio de Loyola, magdangog ka mo niya na hapon. At the same time, sa Ebanghelyo, talaga nagbababa ang sakuyang upuan. Yan, nagbababa. Oh, yan. Okay. Medyo maano na yata ang spring. Mababa na o mabigat na talaga ako. So anyway, mga tugang, ngunyan na aldaw na 31 na ning bulan ning Hulyo, July, last day of July, sa tuyang sineselebrar ang kapistahan kang nagtatag kang sunod-sunod pa iningon yan sa aga. So nagtatag naman kang Redemptorist sa Baclaran. Yan. Kaya sunod-sunod yan mga satuyang aarugon, magayunon mga tugang. Mo kung bakit sa tuyang sineselebrar ang sa indang mga kaaldawan, parang arugon ang sa indang mga nagibukan sa sinda ay nabubuhay padigdi sa kinabaan. Yan, na sinasabi, wag natin sayangin, wag natin lustayin ang buhay na ibinigay sa satuya, mga tugang. Sinasabi, pakinabangan. So, sabi nga ni,
a little act of kindness will never go to waste. Yan, meron ko nabasa niyan eh. Kaya nga, yan, yung kabaitan mo, kabutihan mong yan, it will never come to waste. Hindi masasayang. Pero halimbawa, yung mga ginigibutang mga kalukuhan, yung mga kasamaan, yung mga maindata, maraot, mga tugang, yan ay masasayang yan. Kaya habang kita nabubuhay digdi sa kinabaan, sa tuya mga tugang na talagang gibuhon ang marhay na gibo-gibo. Sabi nga ni, sa habang kita nabubuhay digdi, importante mga tugang na pagpapaalala lang, friendly reminder lang po sa tuya gabos na kita ay magkaigwaning purpose. Yun. May purpose-driven nga ang libro. Magayon itong librong ito. So yan mga tugang, kaya nga pinapagirumdum sa tuya. Kaya kung igwa kita ng mga selebrasyon, may kapiestahan, sa tuyang girumdum ta. Sabi nga ni, ang tao talaga bang sadyang makalimutin? O talagang kinakalimutan kasi iba ang pinag-aabalahan, iba ang sa tuyang mga pinofocus. Kaya magayon na from time to time ibaling ta ang satuyang mata, ang satuyang isip, ang satuyang buhay sa mga marhay na bagay. Kaya igwa kita ng programang Marhay na Hapon. Okay? Anyway, nag-text ako si 8811, Father Butch, tinamaan po ng ang ngipon mo. So kuyan, pagkakan. Anyway, po kasi ang ngipon ko, crown yan. Pero matagal na rin crown. Kaya medyo pagkagat ko ng kwan, maringhan dahil ko nalunokso. So ngipon ko sa mga nagkakakanya na pasintabi-tabi yun. At yun nga, mabuti na lang. Pagkatapos sabi ko, bakit? Ano nangyari sa ngipon ko? Sa ko pa, may matigas. Yung pala, ngipon na. Yeah, mabuti din hindi ko nila nalunok. Kasi pag nalunok ko yung ngipon kong yun, ay delikado yun. Operasyon yan. Thank you very much, 8811. At anyway, tinawagan ko na susuko yung dentista na nagpa-appointment na ako. Importante kaya kasi pag nagtataram ako, labas na kasi yung singaw may singaw kaya mahirap magsalita pag mayroon kang ang ngipin, isa po sa asset sa mga, lalo sa muya ng mga nagtataram, nagsisermon o sa broadcast. Importante ang ngipin mo talaga, dapat maganda ang ngipin mo. Kung at least kompleto ang ngipin, bakong ngipo, bakong sarangaw-sangaw, delikado po din kasi yan. Kaya yan. But anyway, yan ang satuyang ngipon. But anyway, sige na po at sa tuya sige, sa tuyang pag-urulayan mga tugang, ang istorya ni San Ignacio de Loyola. Alam mo, may kaugnayan din ini sa Ebanghelyo sa Aldaw Ninyo na Lunes. Ang Ebanghelyo kasi, halis sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 13, talata 31 hanggang 35. So, ilagay natin ang konsepto nito na si San Ignacio de Loyola, Saint Ignatius of Loyola, kung sa Ingles, mga tugang, para siyang mustasa. Na itinanim yun, para siya pagkatapos naging parang puno at nagkaroon ng maraming sanga at maraming bunga. Yan yung sasabihin natin. Ito po ang talinhaga kasi sa araw na ito. Binigyan sila ni Jesus ng isa pang talinhaga. Kasi ngayong araw na ito, marami tayong talinhaga na nababasa. Okay?
Si Elmer pala. Welcome back, Padre. Ask ko lang po, si St. Ignatius ay PWD, correct me? Hindi naman sasabihin natin PWD kasi although ito hindi ko alam na person with hindi ko lang gaano alam Elmer. But anyway, pero nagkasakit siya at doon nang nagkasakit siya, doon niya na-encounter si Lord. Alam mo, sinasabi nga siguro maganda mag-share tayo. Pwede ka mo mag-share sa kuya. Ang hapot ni Father Boots Ngunyan Aldaw, kailan ba ninyo na-encounter si Lord sa buhay nindo? Iyon. Kailan ba niya na-encounter si Lord? Kasi si San Ignatius de Loyola, na tagpuan niya ang Diyos sa unang-una sa pagbabasa niyang buhay ni Kristo at buhay ng mga santo. At yun nga, nung siya ay nagkaroon ng itong nagkaroon siya ng sakit. Okay? So, yan. Anyway, balik tayo muna doon sa kasi gusto kong paliwanag sa inyo mga tugang, yung talinhaga ngayong araw na ito ay may kaugnayan sa buhay ni San Ignatius de Loyola. Itong talinhaga na sabi nga, by the way, yung talinhaga, yung kwento po ito. Ang talinhaga ay parabola, mga istorya ni Jesus, parang maintindihan kang mga tao. Yung pa may mga analogy. Tulad nito, mustasa. Tulad nito, libadora. So yun. So itong ebanghelyo ngayon, may text, okay? So anyway, sige. Binigyan sila ni Jesus na isa pang talinhaga. Maikukumpara ang kaharian ng langit sa isang buto ng mustasa na kinuha ng isang lalaki at inihasik sa kanyang bukid. Okay? So yun ang So tingnan natin, yung mustasa na itinanim ng lalaki at inihasik sa kanyang bukid ay lumago po yan. At pinakamalit ito sa buto, ngunit paglaki mas malaki pa sa mga gulay at parang isang puno. Dumarating ang mga ibon at ng langit at dumadapo sa mga sanga ito. At sinabi ni Jesus ang isa pang talinhaga, may kukumpara ang kaharian ng langit sa libadurang kinuha ng isang babae at ibinaon sa 3 takal na arena hanggang umalsa ang buong masa. So in other words, itong talinhaga na binasa natin ay mayroong makikita natin na may common denominator. Nagde-develop. Nadidevelop, umuunlad. Nagkakaroon ng development. Itinuro pa ni Jesus ang isang pang mga pamagitan ng talinhaga. Hindi siya nagturo sa kanila na hindi ginagamit ang mga talinhaga. So yung parabola, kwento. Kaya natupad ang sinabi ng propeta, magsasalita ako sa talinhaga, magpapahayag ako ng mga bagay na natatago mula sa pasimula ng daigdig. Okay? So yun, totoo, mahirap unawain kung hindi natin naiintindihan ang sinasabing sitwasyon. Kaya dapat alamin muna natin ang sinasabi nga na konteksto. Kasi pag hindi natin alam ang konteksto, mahirap. Kaya si Jesus, pag nagsasalita siya sa mga farmers, gumagamit siya ng talinhaga na maiintindihan ng farmers. Tulad ng pananim, puno, lupa. Yan. Pag si Jesus naman ay nakikiusap sa mga fisherman, ang naman niya tungkol sa isda, sa lambat, bangka. Yan ang nakikita kasi nila. Pero yun po ay kahulugan. Yun ang kaharian ng langit. So, pwede po tayo mag-share sa programang ito na ano ba ang masasabi natin na ang ating bang pananampalataya sa Diyos ay umuunlad, nagde-develop,
Oo, hindi. Yan. Anyway, babalik po si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po natin ngayon is 16 minutes after 1 o'clock. This is ang Surf Bar New Look na. Pula, puti, ha. Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars. Ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, baret ang gustong-gusto mo. May power galing. Surf Bar New Look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance. Kahit pinggang Pinoy manami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. Sarong Pakiramdam, hale sa DOH Bicol CHD. God is good. God is good. God is good. God is good. Okay, God is good. And mga tugang, balik po kita girara sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At gusto ko pong batiin si Edwin Magalona. Shout out po sa iyo, sir, watching from Manila. Okay? At ganoon din po si Mil Neti, palagi po araw-araw nakikinig. Thank you very much, Mil. Okay. At ito nag-text din sa akin si meron dito na text, sabi ni 1928, ako po nalaman ko na ang Diyos ay nasa isip ko at puso. Mula sa mga basa ko Biblia, doon ko po nalaman ang buhay niya. Amen. Tama po yan. Okay? Sige, basahin natin yung talambuhay ni San Ignatius de Loyola, dito sa ginawa ni Monsignor Jose Abriol. Okay, ito po ang kwento, si San Ignacio de Loyola. Sa pagkabuwal ng kapitan sa labanan ng Pamplona noong 1521 ay bumangon ang isang panibagong Ignacio. Okay? Ang banal na sundalo. Okay? So, makikita natin mga tugang na si San Ignacio ay isang sundalo. Soldado siya, mga tugang. At naging mapusok sa karangalan ng Diyos at naging tagapagtatag ng paring Jesuita. Yan ang sinasabi ko sa bago, Jesuita. Okay, nakikinig din si sandali. Okay. Si Lulu. Okay, thank you, Lulu.
Okay. So yun, siya po ay naging sundalo bago siya naging tagapagtatag ng paring Jesuita o Society of Jesus, nang mahiga sa sanhi ng isang sugat sa paa na muntik na niyang ikamatay. Yun, so siguro tinamaan talaga siya. Yan ang istorya ni San Ignacio, kasi sa pakikipagdigmaan, ay doon sa Pamplona, ay yun, tinamaan yung kanyang paa na muntik na siyang mamatay. At habang siya ay inaasikaso doon sa paggamutan, ito po ang nangyari. Binasa niya ang buhay ni Kristo. Yung sa English, yung Imitation of Christ. Napakaganda po yun eh. Siguro hanggang ngayon may libro pa ako niyan, yung Imitation of Christ. Yan. At ang buhay ng mga santo, the lives of the saints. Alam niyo, kahit hindi tayo mag-aral ng theology, kahit hindi tayo mag-aral ng religion, pero pag binasa natin, pag-aralan natin ang buhay ni Kristo, yung The Imitation of Christ, okay, the life of Christ, at ang buhay ng mga santo, matututo tayo. Yan, magiging tayong banal. Yan ay napakahalaga, mga tugang. Importante yan sa buhay. Kaya basahon ta ang mga buhay kang mga banal, mga santo. Arungon yan. Mahiling ta na si San Ignacio nga ni, sundalo yan, at nung siya na doon sa pagamutan, doon niya, okay, na encounter, okay, nakatagpo, na masabi natin, nakilala si Kristo. Sa pagbabasa nga niya sabihin natin, pagbabasa ng Imitation of Christ, pagbabasa ng mga buhay ng mga santo. Sa dambana ng Birhen ng Montserrat ay nagtungo si Ignacio. By the way, ang ibig sabihin ng Ignacio sa Latin, maapoy. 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 Yan ang ibig sabihin ng Ignacio. Igniting, hindi ba? Ignite. Ignite, may apoy eh. At doon isinabit ang kanyang espada at ipinangako ang pagbabagong buhay. Yan, doon natin makikita, mga tugang, na ang Diyos ay tayo ay nakikipagtagpo sa Diyos sa iba-ibang mga sitwasyon sa buhay. May mga tao na natagpuan nila si Jesus nang sila ay nasa kulungan. May kaibigan ako, nag-found siya ng isang charismatic community sa Manila, si Bingbong Crisologo. Nung nasa kulungan siya, doon niya natagpuan si Kristo. At kaya nga nagtatag siya ng Love Flock, yun, Catholic Charismatic Community, na noong panahon na hindi pa ako pare, ako'y 1983 pa lang, 83, ako'y nagbibigay-bigay na ng talk doon. na ako'y naiimbitahan naimbita na ako duman, magtaram-taram, Pagkatapos na-ordinan ako 1984, yun nga, na ako duman, nagsiserve ako, nagmimisa ako duman, First Friday, nagbibigay sa yung Life in the Spirit Seminar, yun, mga tugang. Ayun, natagpuan niya si Jesus sa kulungan. Marami. May mga tao dyan natagpuan din si Jesus nang sila ay nagkaroon ng cancer. So, yun yung tinatawag natin encounter. Kaya ang hapot ko sa inyo, mga tugang, maganda ito sa buhay mo, saan mo ba natagpuan
natagpuan mo na ba talaga ang Diyos? Yun po ang tanong, no? Ang hapot, kung yung bang sinasabi natin na dito ang sabi ko sa inyo mga tugang, ang tagpo nito, hindi lang yung natagpo na nakilala ko, kundi nagkaigwa kaning yung encounter na yon, nagkaigwa kaning pagbabagong buhay. Tulad ni San Ignatius de Loyola, nang siya ay nakaratay sa banig, dahil sa sugat sa paa, para bang wala na siyang magawa, pero ang ginawa niya, walang magawa. Mayroon pang magagawa, magbasa ng Biblia. Yun, nagbasa siya ng mga buhay ng mga santo, at doon niya nakatagpo si Kristo. At doon na rin nagkaroon ng pagbabagong buhay. Kaya nga doon sa dambana ng Birhen ng Montserrat, yan. Doon isinabit ni Ignacio mga tugang ang espada, at ipinangako niya na magbabagong buhay na siya. Yun, siguro tatalikuran na ang buhay ng mga makamundo. Yun, kasi totoo naman alam mo yung last Sunday, napakaganda yung first reading. Tungkol yun sa kay Solomon. Tinanong si Solomon ng Diyos I-relate natin ito. Napakaganda rin ito. Gusto kong batiin din si Felix Gandol. Okay? Thank you, Felix, sa pakikinig. Okay? So, yun, noong last Sunday, kung nakinig ka, nagsimba kayo, yung first reading, tinanong si Solomon. Sino si Solomon? Si Solomon, mga tugang, siya ang aki ni David. Kanino? Kay Betseba. So, yun. So, anyway, si Solomon, naging hari, King Solomon, di ba? Ang tawag sa kanya. So, bata pa siya, ay inapot siya ng Diyos kung ano ang gusto mo? What do you want? Ano bang gusto mo? Kung halimbawa, ikaw bang bata, pwede mo siguro, gusto kong yumaman. Gusto kong ang mga tao sumunod lagi sa akin. Pero hindi niya, gusto kong magkaroon ng kapangyarihan. Siguro ganoon ang isasagot mo. Pero alam mo, ang sagot ni Solomon, nang tinanong siya ng Diyos, ni Yahweh, ay simple lang. Bigyan mo ako ng understanding and wisdom. Yung pangunawa. Totoo nga naman pag may pangunawa ka at may karunungan ka, yun, malaking tulong yan. Malaking tulong yan, mga tugang. Yan ang importante, pangunawa. Kasi pagkakaintindi, ang problema kasi may mga tao ba yan na nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Kaya nga, sa miskani, madaling intindihin, pero ayaw intindihin. Yan ang pinaka-dipisil. Ganon din ang agadon ta sa Diyos. Kasi ang mga bagay na yan, kayamanan, kapangyarihan, katanyagan, and everything na yan, mga material goods na yan, hindi talaga natin madadala sa kabilayan. At yung mga bagay na yan, ang siya pa rin magpapabigat at magbibigay sa atin ng mga kaguluhan sa buhay. Kaya nga, ang ginawa ng Diyos, ibinigay kaagad ng Diyos kay Solomon. So, napakaganda, mga tugang. Ngayon, ano bang hinahagad mo sa Diyos? Ano bang hinahagad mo sa Diyos ngunyan? Tawang ka ng Siguro, ang maganda, siguradong itataw sa mo ng Diyos. Sasabihin ko sa inyo, mga tugang, pag nag-apot sa imo ang Diyos, ano ang hinahagad mo, Father Boots, sa kuya? Ang hinahagad ko, Lord, makasunod po ako sa iyong anak na si Kristo. I want nothing but to follow your Son Jesus. Yan, siguradong ibibigay yan sa akin. At iyan, nothing but Jesus. Napakaganda yung sinasabi ni Teresa of Avila, di ba? Napakaganda rin yun na sinabi ni na only God suffices. Pag nasa iyo ang Diyos, lahat nandiyan sa iyo ganon din kay Santo Tomas Aquinas, Saint Thomas Aquinas. Si Saint Thomas Aquinas, ang sinasabi niya,
ni God sa iya, Tomas, you have given me your writings and everything, what will I give you? Anong ang sagot niya? Nothing but you, Lord. Nothing but you, Lord. Okay? Ano ba yung sa Latin? Nisite Domine. Okay? Naglatin tayo. Nisite Domine. Nothing except you, Lord. Yan. Sana ganun din ang mangyari sa tuya. Alam mo, sa panahon ngayon, importante ang alok pa rin ng Diyos. Ang alok sa atin ng Diyos ay ang pagbabago. Kaya ang kapot ko ngayon sa inyo mga tugang ito natagpuan mo na ba ang Diyos? Natagpuan na ba natin ang Diyos? Yun. Paano mo matatagpuan? Hindi mo rin nahanap kasi ang hinahanap mo palagi kayamanan, katanyagan, kamunduan. So nakukuha mo yun. Pero yun kaya ang Diyos. Sabi nga sa Bible, seek first the kingdom of heaven and everything will be added unto you. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos kan mga paalala. Ang oras po tabi ngunyan ay 32 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Asia Brewery Rewards. Drink, collect, and win. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at sa tuyang ngunyan, pinag-urulayan nga ni ang kapistahan ni San Ignacio de Loyola, na kung saan natagpuan niya si God, ang Diyos nang siya po ay nakaratay sa higaan, sapagat nasugatan po ang kanyang paa. Nasabi nga, namuntik ng ikamatay. At habang siya ay nandoon, sabi nga, huwag mo sasabihin, wala kang magagawa. Yan, madalas sabihin kasi natin, wala na tayong magagawa. Mayroon po tayong magagawa. May magagawa po tayo. Sabi nga sa Bicol, may magigibo po tabi kita. Anong magigibo mo? Look up. Magtingala ka. Kasi madalas hindi ka nakatingala, nakakalimutan mo ang langit. Ang madalas tinitingnan natin malas ang lupa. Yan, nakapalagi ka ng nakatungo, hindi nakatingala. Tumingala ka at makikita mo, wow, ang langit pala is malawak kaysa sa lupa. Iyon, totoo naman malawak talaga. Malawak. Okay, ito si 3574. Na-encounter ko si Jesus sa Emmaus event. While reading, my heart was throbbing also from 3574. Thank you very much. Totoo yun. Gusto ko rin batiin si Manay Ampi. Nakikinig. Kumusta dyan pa dyan sa inyo? So anyway, yan importante. Kasi sa mga panahon na o sa sitwasyon na mga ganyan, matatagpuan natin ang Diyos Kasi wag mo lang sasabihin, wala na tayong magagawa. No, turn your obstacles into opportunities. Yun, napakaganda po yun. May magagawa.
Marami kasi nagsasabi, ay wala kang magagawa na dyan, wala ka nang magagawa, tumanga ka na lang. Wala, mali po yan. Huwag niyo yung pakikinggan mga ganyan kasi these are the negative voices of the world and the devil's voices to discourage you. Ano? Pakinggan mo si Father Butch. Ano? Tumingala ka. Ano makikita mo? Tagaw, Father. Tuko. Ano? Hindi. Siguro lumabas ka. Lumabas ka sa bahay nyo. Kasi marami siguro tuko sa bahay ninyo kaya wala kayo makikita. Father, tumingin ako. Nakita ko tuko. Saka tabili. Umalis ka sa bahay nyo. Lumabas ka. Tumingala ka. Makikita mo langit. Yun. Ayun, maganda. Marami tayong makikita. Wag niyong pakikinggan yung mga wala na kayong magagawa dyan. Ito si San Ignacio mga tugang. Siguro nung panahon na siya nasugatan, ay wala kang magagawa, mamamatay ka na dyan. Ano ang ginawa ni ni San Ignacio? Yeah, sabi nga ni Elmer, if I remember right po, St. Ignatius, he sees God in everything. Yes, maganda yan, Elmer. Yan. Alam mo, maganda yan. Thank you very much for contribution. For your contribution. Yan, nagko-contribute. Kasi importante yan. Parang hindi si Father Bus solo-solo. Yan, totoo yan. May magagawa tayo. Kasi itong ngayon pinag-usapan natin ang ano ngayon dito sa tingnan natin balikan natin yung gospel. May magagawa. Tingnan ninyo, may magagawa kasi from mustasa, lumago, nagkaroon ng bunga, nagkaroon maraming branches, at yung mga may nadapuan pati ang ibon. So may magagawa. Ni kahit maliit na sabi nga maliit man. Naalala ko yung sa Manila noon, katiting pero yung barya yata yung barya. Isang kusing pala yung kusing. Naalala ko yung kusing ni Cardinal Rosales. Si Cardinal Rosales na nagpauso noon eh. Isang kusing tumataginting. Ang dami, kusing lang po yun eh. Mga barya, iniipon nila. Ilang milyon din yun maraming natulungan po yan. Huwag mo sasabihin, ay wala na kayong magagawa. Mayroon tayong magagawa. May magigibo po tayo. Sabi nga, ito ngayon nangyari kasi gagaling ko lang sa Manila. Ito mga baha na ito. Father, wala na tayong magagawa dito sa Pilipinas. Pag umulan, babaha. Pag may bagyo, babaha. May magagawa po tayo. Disiplina. Father, anong magagawa? Disiplina. Ang disiplina, hindi parusa. Ang disiplina, tularan natin huwag kayong magagalit tularan natin mga Hapon. Kasi napunta na ako sa Japan eh. Doon sa pinakadulo sa Japan, napuntahan ko yung na kahit na baryo, tawagin nilang baryo baryo na po yun pero ang linis-linis. Hindi sila nagtatapon ng mga kalat sa saan-saan. Yun lang po. Alam mo hanggat sa ngayon, ang problema ng Pilipinas, hanggat sa ngayon, walang disiplina. Totoo ba hindi? Totoo yan. Walang disiplina. Father, sino ang magdidisiplina? Sabi nga, let it begin with me. Yan, let it begin with me. Don't blame. Kasi ang problema, we keep on blaming people. We keep blaming the government. Walang nagagawa ang gobyerno. Walang nagagawa si ganito. Walang nagagawa. Bakit? May ginagawa ka ba? Ikaw, mayroon ka bang ginagawa? In a little way you can. May magagawa tayo. Yan po ang pag-usapan natin kasi ito ang inspiration ni San Ignacio de Loyola sa akin ngayong araw na to. Na kahit sa kabila ng nasugatan ng paa niya, may nagawa pa siya. May magagawa. Ito sa Ebanghelyo, nakita natin, mustasa, lumago, ilebadora, lumago, umalsa. May magagawa po tayo dyan. Kaya kahit ito sa problema sa Pilipinas,
Let it start with us. Sa atin muna. Ay, huwag na tayo magsisihan kasi isisisi natin kasi ang gobyerno walang ginagawa. Mali ang gobyerno. Bakit? Ikaw, hindi nagkakamali? Yan ang problema sa atin mga tugang eh. Let it start with us. Don't blame people. Sabi nga, growth starts from accepting rather than blaming. Okay? Let us start with letter A. Ayun. Ang kaagad, alis tayo, blaming na kaagad. So, there will never be growth in blaming. Tatandaan pa natin yan. Hindi tayo lalago. At hindi tayo uunlad. Kung tayo ay magsisisihan, sisisihan natin si ganito, si mayor, si presidente, si ganito. Ito nangyari. Ito, subukan natin mga tugang. Kahit saan-saan ngayon. Kaunting ulan lang. Sa Manila, kitang-kita ko na kaagad eh. Dito kahit sa Legazpi, kaunting baha lang, kaunting ulan lang, baha na. Bakit? Barado ang mga kanal. Bakit barado ang kanal? Tapon dito, tapon doon. Yun. Kailan ba when will we ever learn? Yan. So, meron tayong magagawa. Yan po ang mensahe ni St. Ignatius sa akin sa araw na ito eh. Si St. Ignatius de Loyola may nagawa. Actually, may nagawa pa siya. May nagawa. At sabi nga nagkaroon siya ng pagbabagong buhay, pagkaraan na buhay, siyang parang ermitanyo na isang sayunib ng Manresa. Doon siya nagkaroon ng refleksyon. Sa loob ng ilang buwan, sa pagnilay-nilay, pagpapakasakit at panalangin. So, importante mga tugang ito. So, napaka-importante na kulang kasi sa ating ngayon tinatawag reflection. Sa buhay ng tao, we have to reflect. Anong mga nangyari sa atin ngayon? Kung we do not reflect, if we do not reflect what is happening in our days, pababayaan lang natin, we just react and not act, because we do not reflect, we will never find the solution. Kaya nga importante si Ignatius de Loyola nung na siya ay nagkaroon ng pagpabagong buhay, nagpunta siya sa isang kuweba na tawag Manresa at doon siya nagnilay-nilay. Okay? Sa pagpapakasakit at panalangin. At sabi nga, dito sa Manresa, sinulat niya ang kilalang aklat ng Ejercicios Espirituales. So kaya nga, kung makikita ninyo, yung pagdating sa retreat, importante ito eh. Kasi sabi nga, ni Socrates, tanda natin ito, an examined life is not worth living. Kaya importante sa buhay natin na magsisiyasat. Kaya sabi, examine your life. Kaya maganda sa buhay natin, sa buhay spiritual, di ba? I do not know. Nung kami mga seminarista, we were trained to that. At kaya may mga pari ngayon, sinasabi nga, examination of conscience. Examine your conscience. Bago kayo matulog. How did you... Kung titingnan natin sa trabaho, meron tayong job evaluation, job analysis. So, importante sa buhay natin. Tingnan natin. Ang tanong ang sagot sa tanong ang tanong is, how have you been living your life? Yon. How have you been living your life? That is the question. Anyway, babalik rin si Father Boots pagkatapos ng mga paggirumdom. Ang oras po tabi ko niyan, 46 minutes after 1 o'clock. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano
Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-asir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulo't lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Okay, dando po sa uling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butz Bombasi OP at sa tuyang mga tugang na pinag-urulayan ang marahay na buhay ni San Ignacio de Loyola, ang founder po ng Society of Jesus. Okay? So, mayroong nagawa. Yan, may magagawa. Yan ang gusto kong pag-usapan natin. May magagawa, may nagawa. Yan, may magagawa tayo. Ngayon, sa paglakbay ni San Ignacio de Loyola sa Palestina, siya ay nagtungo sa Barcelona at Paris upang mag-aral at dito sa huli ay kanyang itinatag ang dakilang samahan ng mga paring Jesuita or Compañía de Jesus. Kaya nga sila po sa English ay Society of Jesus, na ang misyon labanan ang kasamaan at kamalian sa ilalim ng bandila ni Kristo. Yun. Yan din talagang labanan natin, ano? Ang kasamaan at kamalian. Ano? Hindi tayo dapat laganap ng error or false or fake news. Dapat good news. Yan ang talagang gawin natin. Sabi nga, dapat tayo maging sundalo rin ni Kristo. Ano? Hindi man tayo mga Jesuita, ano? Importante mga tugang na tayo ay maging tagapamahagi o tagapahayag ng mabuting balita ni Kristo. Okay? Okay. Sinabi ni Papa Paulo, ikatlo, nang pahintulutan ang samahang ito, narito ang daliri ng Diyos. Napakalaki ang ginawa ng mga paring Jesuita sa pagsugpo ng mga kamalian ng Protestantismo sa Europa sa kanilang mga paaralan. Kaya ngayon mga tugang makikita ninyo na ang Jesuit, isa sa apostolate o gawain ng mga Jesuita ay ang magturo sa Ateneo de Naga, di ba? Ateneo de Manila. Yan. Kasi nga, yun, dapat sugpuin ang kamalian. Okay? So, yun, sa pamagitan ng katotohanan, ano? At sa pangangaral. Yan. Kabilang sa maunang 7 paring Jesuita ay si San Francisco Javier o Xavier, ang apostol doon sa Silangan, sa East. Ano? Kaya, ang banal na sundalo ay magiting na taga-akay ng mga tao, mamayapa sa biyaya ng Diyos noong 1566, pagkaraan ng 12 taong pamumuno sa Compañía de Jesus. Yan mga tugang. Yan ang kwento ni San Ignacio de Loyola. Ano? So, yun pag nilay-nilayan natin mga tugang, napakaganda na sinasabi ko ang kasubago na may magagawa tayo, may magigibo kita. Ano ngunyan? Halimbawa, nagdadaog ka mo sa kuya. Ano? May magigibo kayo mo. Ano? May magigibo ka mo. Huwag mong pakinggan yung sinasabi ng ibang tao, ay wala ka nang magagawa. Hanggang dyan ka na lang talaga. No. Ano? May pangarap tayo.
Ano? Kailangan natin na sa buhay, sabi nga, alam mo, madalas kong sinasabi ito, ang taong mahirap ay hindi yung taong walang pera. Ano? Ay yung taong walang kakayahan. Hindi po yun. Ang mahirap na tao, ang taong mahirap ay yung taong walang kapangarap. Yun. Wala kang pangarap. Wala kang wala kang anong gusto mo. O yun, importante, dapat klarado tayo doon sa ano bang gusto mong mangyari sa buhay mo. Yan. Kay San Ignacio, nang siya'y nasugatan at nagpapagamot siya, nasa gamutan, marahil na itanong niya sa buhay niya ito, anong halaga ng buhay ko? Ano bang halaga ng buhay mo? Alam mo, mahalaga ang buhay natin. At dahil mahalaga ang buhay mo, mahalaga ang buhay ko, may magagawa tayo. Yun, at sabi ko nga ang sa solusyon talaga sa Pilipinas ibalik talaga yung disiplina. Ewan ko kung papayag kayo. Kasi ngayon parang nawawala ng disiplina pag may dinidisiplina ka, magagalit sa iyo Pwede po ba tayong pumila? Bakit? Bakit ako pipila? Ako may dito ako mas mataas dito Wow, entitled. Wala na tayong kung ang mangyari diyan, talaga wala. Yun, kung ganun ang ugali natin, wala tayong magagawa. Pag ganun na lang talaga. Pero kung gusto niyo may mangyari sa buhay, kung gusto natin may mangyari sa buhay natin, tulad ni San Ignatius de Loyola, may nangyari sa buhay niya, ang importante, kumilos tayo. Mangarap tayo. Simulan natin sa pangarap. Naalala ko nga sabi nga ni Bo Sanchez nung nag-attend pa ko ng feast sa Manila, sa PICC nung panahon. Hindi man madalas, pero nag-attend din ako minsan noon. Noon pag nasa Manila ako. At dinala ko pa ngayon mga kasama ko doon sa taga Manawag. Isang kami noon Isang bus. Yun, ang sabi niya Dream World, meron kang dream board pala, dream board, dream world, dream board, magkaroon kang pangarap. Ano bang gusto mo talaga mangyari sa buhay mo? Yan, importante yan. At sabi mo, may magagawa tayo. Okay, importante yan, may magagawa tayo. Kaya ngayon pa lang, may magagawa tayo, magagawa natin. Simulan natin. Paano sisimulan? Simulan natin sa sarili natin. Na wag na tayong kailangan mandahan pa, utusan pa, yung kusa na lang, ito na lang sa mga kalat sa lansangan o kung saan-saan, parang maiwasan natin. Habi nga, yung Laudato Si, ay hindi lang may pagtatanim-tanim ng mga puno although okay yun. Ang importante, paano mo talaga aalagaan ang mundo? Paano natin alagaan? At least, wag natin dumihan. Paano tayo magkakalagay ng dumi? Wag na tayo magkalat. Yan lang naman At the same time, magtulungan na tayo. Yan, may magagawa po tayo dyan. So, yun ang magandang inspirasyon sa akin ni San Ignatius de Loyola. Kung may tatanungin, Father, ano man ako, Dominican po ako, Dominican. Ang aming tagapagtatag ay si Santo Domingo. Malapit na rin po, ang kapiestahan ni Santo Domingo, August 8. So yun po yan. So anyway, meron. Kaya ngayon, ang mensahe sa akin, sa kapiestahan ni San Ignatius de Loyola, may magagawa tayo. Tulad ng panahon niya, hindi siya nagpabaya, hindi siya, wala na akong magagawa, mamamatay na lang ako. May magagawa ka pa. Huwag mo sabihin, may sakit na ako, Father wala na akong magagawa. May magagawa ka pa. Magdasal ka. Okay? Kung hindi ka makapagbasa ng Biblia, let someone read the Bible for you. Kung hindi, magkaroon ka ng apps. Meron dito, sa YouTube. Diyan nga sa hospital namin sa US Legazpi Hospital. Pagdating niya sa ICU, kung sabi ko, kung pwede, pagpatugtog tayo ng mga
praise song, magpatugtog tayo ng rosary dyan. Alam mo kasi, malaking tulong po yun. May magagawa po tayo. Ang problema kasi, wala na tayong marami ako narinig yan eh. Itong salitang, wala tayong magagawa. Huwag niyang pakinggan na yan. May magagawa tayo. Sabi nga, magagawa natin ang lahat ng bagay sa mundo, di magagawa. Tama yan, di magagawa. Nag-iisa. Yeah, kailangan kita. Kailangan natin ng isa't isa. Magagawa tayo. Yan ang alok ni alam mo ang hamon ni San Ignatius Loyola ngayon. Nung panahon niya may ginagawa siya. Ngayon, may magagawa rin tayo. At hindi niya nagawa na nag-iisa yon. Kaya nga nagtatag siya ng mga kasamahan. O ganoon si Santo Domingo. Hindi rin magagawa yan. Pagpapaliwanag ng banal na salita ng Diyos. Pangangaral. Hindi niya magagawa yan kung nag-iisa siya. Kaya siya, nagtawag siya ng mga kasama. Kahit si Jesus. Nagtawag siya ng apostoles. Kaya magagawa natin kung tayo'y nagkakaisa. Magsama-sama tayo. Yan po ang panawagan ni Father Butch ngayon. Sa araw na ito na pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Ignacio de Loyola. Okay? So, yan po. Anyway, hindi ko alam bukas kasi bukas may appointment ako. Para mag-record na lang po ako kasi yung ngipin ko po kailangan maayos na. Kasi mahirap ang ngipo po, mahirap pa ang ngipo magsalita. Lumalabas po ang hangin, so kailangan ayusin na po ang ngipin ni Father Butch. Kaya baka bukas ako po ay mag-record na lang. Anyway, ito po si Father Butch Bombase OP nagsasabing Diyos maray na hapon sa Indogabos at salamat po sa pakikinig ninyo lagi sa programang Maray na Hapon. Abangan po ang susunod na programa, ang Usapan Pamilya. Nakita ko na si Ate Jay nandyan. Si Kuya A nandyan na rin yata. Anyway, God bless you everyone. Ito po muli si Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi nagsasabing God bless everyone. At may magagawa tayo.